Magandang opsyon ang pagtanim ng patatas sa sako ng compost o organikong material kung kulang ka sa espasyo sa hardin. Masaya makita kung ano ang makukuha mo sa dami ng material at kung ilang patatas ang ilalagay. Susubukan natin ang ilang opsyon sa video na ito at babalikan paminsan-minsan. Ngayon, ika-20 ng Abril, magandang panahon para magtanim ng patatas. Dito, maaari pang magkaroon ng frost hanggang kalagitnaan ng Mayo. Mahigit 3 linggo pa yon at pwede nitong masunog ang mga talbos ng halamang patatas. Hindi nito pinapatay ang halaman pero bumabagal ang paglaki kapag malala ang nagilong hamog. Sa video, makikita rin ang paglalagay ng compost sa ibabaw. Pero inbox yun yung gagawin. Minsan, nirekomenda na magsimula ka na halos walang laman sa sako at ilagay mo lang ang patatas mo na pwede mo naman gawin. Pero medyo abala yon dahil kailangan mo pang itabi ang compost sa ibang lugar. Sa totoo lang, marami na agad ang laman sa umpisa. Gaya nito, may 40 litro na sa paso. Halos 9 na galon na. Ililibing ko ng medyo malalim ang patatas at titingnan kung paano ito tumubo. Kapag may patatas na nabubuo sa ibabaw, magdadagdag ako ng compost na tinatawag sa tradisyonal. Balak kong magtanim ng 2 patatas bawat sako. At ito ang sarili kong shallot. Isa itong pangalawang uri. Matagal na silang nagyusbong tulad ng nakikita mo. Sobra na silang natagal sa sako. Ibig sabihin, medyo humaba yung mga yusbong kaysa gusto ko pero ayos lang pag nilagay sa sako. 2 piraso ang nilalagay ko sa bawat sako. Itong unang compost ay potting compost na gamit ko sa pagpaparami ng halaman. Alam ko mataas ang nutrisyon nito. Maraming sustansya dito na siguradong makakapagpalaki ng halaman. At ilalagay ko na ang 2 bining patatas. Nasa ganung antas lang yun dyan. Medyo malalim kaya bibigyan ko ng sapat na espasyo para. Malaking piraso ng kahoy, itatapon ko lang para mabuo ang mga tuba. Sa ibabaw, lalaki pa ang lahat ng ito. Ililipat ko sila at hiwa-hiwalayin sa tabi ng bakod pag natapos na ako. Para magawa iyon, isipin mo rin kung magtatanim ka ng patatas sa sako. Mukhang tipid, pero kailangan ng halaman ng sapat na espasyo. Ang sako na ito ay may green waste compost, tawag namin dito, na municipal compost mula sa lokal na composting facility. Makikita mo yung maganda at itim ang kulay nito. Medyo mas makahoy nga lang ito kumpara sa Mall and Gold potting compost. Ito ay 2 taong gulang na wood chip mula sa Johnson & Sue na bioreactor na hindi ko masyadong naalagaan ng maayos. Maganda pa rin ang pagkabulok nito. Luma na ang wood chip, di na nasala. Kaya may mga malalaki pa ring piraso ng kahoy dito. At hindi ko inaasahan na makakapagpatubo ito ng magagandang patatas. Pero maaring mali ako. Ngayon meron tayo isang klasikong bulok na luma, malamang 1 taong gulang na dumi ng baka. Di ako sigurado. Kinuha ko ito kanina umaga sa lokal na kwadra. Makikita mong may kaunting diyami dun na tinutulugan ng kabayo. Kapag binanggit ang dumi ng hayop, kadalasang may kasamang panghigaan din ito. At maginhawa at mainit doon, kaya nakaka-interest talaga. Isa to sa mga bentahan ng ganitong sako para sa mabilis na paglaki. Makakakuha ka na nilan. Mas mabilis silang lumaki kapag nasa araw. Medyo basa at malakit sa loob. Makikita mo sa kamay ko, hindi siya kasing sarap hawakan gaya ng iba. Lalo na itong isa dito na wood chip na dumaan sa 4 na milimetrong salaan. 3 taong gulang na ang wood chip na ito na maingat naming sinulat. Medyo matagal din talaga ang proseso. At sa iba pa naming mga pagsubok dito, maganda ang ipinapakitang resulta. Kaya 2 patatas ang ilalagay dito. Ang sarap ipasok ang kamay ko, sobrang lambot. Sa lahat ng compost, ito siguro ang pinakamasarap hawakan. Isa pa dahil ang 4 na milimetrong salaan ay medyo pino. At ibig sabihin yan, walang mga piraso ng kahoy dyan. Kumpara dito na aking sariling gawang compost, na maaring o dapat ay mas masustansya kaysa doon, maaring iniisip mo. At hindi namin ito pinadaan sa 4 na milimetro, pinadaan namin ito sa 12 milimetro na salaan, mga kalahating pulgada yun.
Kaya hindi ito ganun kadami. Ngayon, may tanong yan. Alam mo, hindi ito yung tinatawag kong siyentipikong pagsubok dahil hindi lahat ng parametro ay pareho. At ang hinahanap ko at gusto kong ipakita at ibahagi sa inyo ay ang mga pagkakaiba, mga palatandaan at sintomas at mga tendensya. Ano ang matututuhan natin sa iba-ibang kalidad ng compost? Iyon ang huli. Tinutuma ko mga ito ayon sa laki. Ngayon ito, tingnan mo kung ano nakita ko dito. May bindweed at lupa. Iniwan ko ang bindweed sa ibabaw bilang patunay na ang lupa ay galing sa homemakers at may bahagi nito dunong may construction kami. Maraming ugat ng bindweed dito pero di naman malaking problema. Ingat lang at ilalagay ko sa compost heap. Kanina umaga habang nilalagay namin ito sa wheelbarrow, nakakita kami ng medyo marami. Ayan na. Itinatanim ko ang mga patatas ng mas malalim hanggang kaya ng kamay ko. Itong isa, lalagyan ko pa ng mas maraming lupa sa ibabaw. Ayokong maglagay ng masyadong marami sa ngayon. Bahagi na rin dahil sa bigat kapag inilipat-lipat ito. At sa huli, meron tayong medyo sariwang mushroom compost. Kapag sinabi kong medyo sariwa, mga 1 buwan pa lang ito mula nang i-deliver. At noon ay umuusok pa ito mula sa truck. Umabot ng 60 centigrado ang init. Sa isa pang pagsubok namin, hindi maganda ang paglago ng halaman. Pero ngayong 1 buwan na ito, at makikita mo rin gamit ang mushroom compost, itong parang kaputian na ito, magandang senyales yan na may nangyaring fungal decomposition pa rin. Nilalagay ko rin doon ng patatas. Sa sako na yon, may isa pa akong gagawin talaga, ang pagdidilig. Tingnan kung lahat sila ay mamasa-masa. Yung may wood chip, pansin ko, hindi pa siya ganun kapasa at magaan pa. At kinugupit ko ang ilalim ng mga bag na ito para lagyan ng butas. Gaya nito para siguradong may diluyan ng tubig. Ang mga sako ng compost, kahit nalagyan ko ng tubig kaninang umaga, halos walang lumabas na tubig. Kahit dapat ay maglalabas ito kapag basa. Kaya pinupututo ko ang mga sako at gumagawa ng mga hiwa para siguradong makakaagos ang tubig. Napakahalaga niyan. Ayaw mo mapuno ng tubig ang sako ng halaman mo na parang paso. Kasi mamamatay lang ang mga ugat. Kaya sisiguraduhin kong tama lang ang dami ng tubig na ibibigay ko. Ako madalas magdilig kasi kahit umulan, maliit lang ang ibabaw na naabot ng ulan. Kumpara kong isang halamang patatas o 2 halaman ang nasa mas malawak na lugar. Ayun na tayo, makita ulit tayo sa umpisa ng tag-init. 9 na linggo na mula nang magtanim tayo ng mga patatas dito at makikita mong lumaki na sila. Magkakaiba ang paglaki nila at yan ang masayang bahagi ng paggawa nito. Ipapakita ko sa iyo bawat sako mamaya. Sasabihin ko lang na mabilis, sa simula na may isang malaking at medyo hindi ka nais-nais na sorpresa na darating at meron ding ilan dito na medyo mahina ang paglaki o kaya ay naninilaw. Nilalagyan ko ng pataba ang mga sakong ito. Kakapimula ko lang maglagay ng kaunting pellet ng dumi ng manok dahil nakikita na natin sa puntong ito kung alin sa mga iba't ibang compost ang kulang sa sustansya para mapalaki ang patatas hanggang sa magandang ani. Simulan natin sa mga halong may kahoy. 3 taong gulang na wood chip ito. Nasala hanggang 4 na milimetro. Nasa maayos na kalagayan. Hanggang kamakailan, ito ang pinakamukhang malakas na halaman. Pero ngayon, makikita mo sa kulay na nagsisimula na itong pumusyaw. Kaya nilagyan ko ito ng ilang pellet ng pataba ng manok. Gaano karami ang ilalagay? Tansyahan lang, basta sapat para matakpan ang ibabaw ng sako. Unti-unti itong sisip-sip habang dinidiligan mo dahil tuyo pa. At ginawa ko rin dito ang pareho, pero medyo mas marami para sa medyo mas batang wood chips na hindi pa nasala. 2 taong gulang na wood chip ito na malalaki ang piraso kaya hindi ganun kalakas ang halaman. Hindi ako masyadong umaasa na magagandang patatas dyan. Pero nilagyan namin ng dumi ng manok at may balde ako ng medyo mas maganda at mas batang wood chip. Pero mas pino ito at mga 8 buwan na ang tanda. Ilalagay namin ito sa ibabaw at titinan kung anong pagkakaiba ang mangyayari dahil nagsisimula na kaming makakita ng 1 o 2 patatas na malapit na sa ibabaw pero hindi pa.
Pero ito ay homemade na compost mula sa aking bunton. Mga 8 o 9 na buwan na ang tanda kahit na halos 1 taon na ito ngayon at napakabagal magsimula. Pareho ito na nakita natin sa spinach test sa paso, pero ngayon mas malakas na at makikita sa kulay na maganda ang nutrisyon nito. Ganun din itong isa na mushroom compost na maganda rin ang naging resulta sa spinach trial at medyo mabagal din ito kumpara dito. Mapapansin mong mas maliit ang halaman niyan pero mas madilim ang kulay nito. Tingnan natin kung ano ang epekto nito sa patatas. Nakakabilib ito para sa akin. Ito ay lupa. Karaniwang lupang galing lang sa bahay ito. At masasabi kong maayos naman ito sa ngayon. Sa kanan ko, meron tayo. 1 taong gulang na berdeng basura ito, compost mula sa lokal na pasilidad na itinabi namin ng 1 taon bago inilagay sa sako. Kaya mukhang napakalakas. Isa ito sa pinakamalakas. Mabilis lumaki base sa lambot ng dahon. Ipinapakita rin itong nakalimutan kong diligan ng umaga. Sa totoo lang, maganda yon dahil indikasyon ito ng dami ng dapat mong idilig. At nagulat ako kung gaano kakonti lang ang kailangan. Pinapantayan ko sila at binubuhat ko rin paminsan-minsan. Magandang palatandaan yon. Kapag magaan na magaan sila, senyales yon na kailangan na nilang diligan. Malamang, 2 beses lang 1 linggo magdilig. Sa simula, di ko sila diniligan sa unang 3. Hanggang 4 linggo kasi halos di pa tumutubo at umuulan naman. Kapag umuulan, mas kaunti ang tubig sa sako kaysa lupa dahil mas maliit ang surface area. Kaya simula ngayon, mas madalas ko silang didiligan. Sa likod ko, naroon ang pinakamalakas na halaman ngayon, tumutubo sa potting compost, ang Moreland Gold. Hindi na rin nakakakula kasi potting compost talaga yan. Ginawa para hindi tumagal ng higit pa sa halos 1 buwan. Kaya nilagyan ko ulit ng pataba ng manok. At magdadagdag pa tayo ng compost sa iba rito. Katulad nito ang sako rito, yung malakas na tumutubo sa compost mula sa berdeng basura. Kanina habang nakahalongkat ako, nakita kong may patatas na malapit sa ibabaw. Kaya kailangan dagdagan ng compost. Makakatulong din ito sa suporta ng mga tangkay. Ngayon, yung huli na hindi ko pa nababanggit ay talagang nakakadismaya pero marami ring matututunan dito. Ito yung dumi ng kabayo at malina na yung dumi ng kabayo na yon ay may kasamang nakakainis na pamatay damo na pyrrolid. Malamang aminopyrrolid ang aktibong sangkap. May nagawa na akong video tungkol dito. Alam ko rin sa mga natanggap kong email na maraming naapektuhan nito may taon. Nasa mga ibinibentang produktong dumi ng kabayo ito. Inispray itong pamatay damo sa damong kinakain ng kabayo at lumalabas sa kanilang dumi. May nagsasabing, di ba ito masama sa kabayo? Kayo ang bahala humusga. Nananatili pa rin ito sa dumi hanggang hindi ito nababago ng araw at mikrobyo sa lupa. Sa ganitong sako, hindi talaga ito nabubulok o nawawala. At yung patatas na yun, hindi maganda. Tingnan natin kung anong itsura nito pagkatapos ng 1 buwan. Babalik tayo matapos ang 1 buwan para tingnan at gawin ang huling anihan. Sa palagay ko, magiging interesante ito. Kaya inaabangan ko ang muling pagkikita. 5 linggo na ang lumipas, naging interesante ang pagsubok at malaki na ang mga pagbabago. Tulad ng 1 taong gulang na green waste compost na tapos na ang paglaki. Ito ang compost para sa paso at mga lalagyan mula sa Moreland Gold. Ayos naman ang lagay nito. Medyo tuyo na, napansin ko nung binuhat ko ang sako. Binawasan ko ang pagdidilig dahil malapit na ang ani. Ipapakita rin namin ang homemade compost na mukhang malusog. Ang mga sako na may kahoy ay naging mas pwede matapos lagyan ng dumi ng manok. Ito ay lupa. Ayos naman. Nakakatuwa makita ang laman yan. At tingnan mo ang dumi ng kabayo. Iyan ang epekto ng pamatay damo sa tingin namin. Tingnan natin kung may patatas pa. Hindi naman sa gusto kong kainin naman na iyon. Mukhang pinakamaganda ang tubo ng bahaging nasa ibabaw ng lupa. Mushroom compost. Maganda talaga ang resulta. Ibubuhos natin ang bawat sako. Aanihin ang patatas. At ilalagay sa timba na may pangalan. Pagkatapos, titimbangin natin sila. Ipopost natin ang mga timbang na yon. At muling pupunuin natin ang mga sako ng parehong compost. Didiligan ng maayos.
At pagkatapos ay magtatanim tayo ng mga halaman ng leek doon. 3 buwang gulang na mga leek para makita ang pagkakaiba hanggang dulo ng taon. Napaka-interesante nun at ipapakita ko lang sa inyo ng mabilis ang akto na timbang at ani na nakuha namin. At ibabahagi ko ang aking naging impression tungkol dito. Ang bioreactor na compost. 0 tuldok, 4.2 kilo. Hindi ganong marami. Maayos pa ang mga patatas at may magagandang bulate sa compost na ito. Kaya masasabi kong aktibo pa rin ang compost na ito. Hindi pa pwede magtanim ng patatas dito. Alam mo, parang larawan ng progreso ng compost ito. At may ilan sa mga na nakuha ng maaga pa dahil birthday pang dahon. Lupa, may kaunting pataba na manok din ang lupa. Pero 0 tuldok, 7.85. Hindi naman masama para sa purong lupa lang sa sako. Hindi nga lang madaling buhatin, sobrang bigat. Mapapansin mong ito ang pinakamabigat na sako. Mas mabigat talaga ang lupa kaysa sa compost. Kung lupa at sako lang ang meron ka, pwede mo pa rin gawin yun. Pagkatapos, may malaking talon tayo papunta sa gitnang hanay ng mas mataas na ani. At ito naman iyong mushroom. Akala ko mas mataas pa sana ang ani nitong mushroom, pero iyong mushroom, masyado natin itong nakuha ng maaga. Malakas pa talaga ang tubo nito. Magaganda ang patatas pero may ilan na medyo maliit pa. Baka kulang ang dilig ko rito. Sa simula, bihira akong didiligan at nitong mga huli, madalas ang init, lalo na 30 sentigrado, 86 Fahrenheit na ngayon. Aminin ko, naging papaya ako sa pagdidilig. Hindi naman nalalanta ang dahon, pero sana nadagdagan ko pa ito. Halos tulad na sa kabute, mas marami lang ang homemade o sariling compost doon. 1.41. Makikita mo ang magagandang patatas. Bagong ani ang mga patatas na ito, lahat Charlotte. Parehong uri. Maganda rin silang itago pag lumaki na. Sa yuktong ito, mas mabuting kainin sila sa loob ng susunod na ilang buwan at sa loob ng 1 o 2 linggo. Magiging medyo matamis na sila. Ano, meron tayo dito. Oh, ito ang sinalang kahoy. 1.51. Sa totoo lang, hindi naman gaanong naiba sa nauna 2. Kung tutuusin, mas marami ang medium-sized kaysa maliliit. At kumpara sa isang taong gulang na green waste na maraming maliliit, bahagyang mas mataas ang kabuuan nito. Pangalawa ito sa pinakamataas na kabuuan. Kaya itong taong gulang na green waste, wala namang inihalo dito. Makikita mo sa kaitiman ng mga patatas, napakaitim ng compost nito. 1.55 kilo. At higit sa lahat, hindi naman talaga dapat ikagulat pero maganda itong kumpirmasyon. Ito ang potting compost mula sa Moorland Gold. Medyo malaki ang talon, 2.1 kilo. At may magaganda ring laki ng mga patatas, ilan sa mga pinakamalaki sa trawl na ito. Kapag itinatanim namin dito sa lupa ang Charlotte, mas malalaki pa ng husto ang mga patatas kaysa riyan. Pero sa sako, hindi ganoon ang resulta. Oh, masasabi ko napakaganda na aninin. Sa ngayon, ayos naman. Ngayon, mas lalo pa nating malalaman ang tungkol sa iba't ibang compost na ito sa pamamagitan ng muling pagdidilig at paglilipat tanim ng mga leek ngayong 18 ng Hulyo sa bawat sako. Mga multi-seed na leek na itinanim noong Abril at ilalagay namin ito sa isang kasunod na video. Kaya abangin ninyo yun.